Ayan, so pakita namin sa inyo guys kung ano yung nakuha ng vacuum namin in very short time sa pagsubok namin ng gamit nito. Ayan, tanggalin natin. Hello guys! Welcome back again dito sa ating channel sa Assure You TV. So today, magkakaroon tayo ng reviews dito sa ating in-order na vacuum cleaner. So we're excited to check. Yung reason kaya talaga nag-order kami ito kasi yung baby namin yan si Jamila. Kasi kahit anong linis namin, minsan may mga natitira pa rin mga maliliit na bagay sa floor. Lagi siya naglalaro and madalas namin siya nakikita na may sinusubo and maraming beses na may sinubo siya na muntik niya malunok na delikado. So, nag-decide na kami na order nito vacuum cleaner. So, tara, buksan din natin. So, as you can see, okay yung packaging. Ano tawag dito guys? Ganito. Bubble wrap. Yan, naka-bubble wrap siya and then naka-box. So by the way, in-order namin to last December 30 and dumating siya ngayon December 4 around 9 AM. So understandable naman kasi holidays. Siguro kung hindi holiday na in-order ito mga ano lang, mga 2 to 3 days lang yung delivery. Ayan, so ito yung box niya. So ano to, wireless to. So pwede rin siya gamitin sa sasakyan kung may sasakyan kayo. Ayan. So ganyan yung itsura niya. So now let's open it. At magkape muna tayo guys. Okay, so buksan na natin. So yun, ganda na lagayan. Talagang alam mo na legit. Yan. So, ilapit ko dito. So, ito yung mga set up. I think itong mga handle. Set up natin. Okay. Yan. So, okay. Uy, ganda. First time ko gumamit ng vacuum cleaner. Kasi mas okay na mag-invest dito kasi para sa safety naman to ni baby Jamila. Okay. So, let's assemble. I think mabilis lang naman ito i-assemble. Hindi naman siya. Then later on, iti-test natin. Guys, na-unpack ko na yung mga vacuum natin na in-order. So, andito lahat ng mga tools. So, ito. Disable ko muna para mapakita ko sa inyo kung paano siya kinoconnect. So, napakadali lang nang i-assemble. So, kasi ito yung machine, pinakang machine ng ating vacuum. And rechargeable siya, chargeable. So, gamit na ng USB, saksak mo lang siya sa outlet. And kailangan mo siyang i-charge para mag-work siya. Dito yung power niya. So, habang hawak mo siya, pag ginagamit mo yung vacuum, kailangan lang na press mo lang yung power niya. And then, let's start dito sa pinaka-favorite ko na tool dito sa vacuum. Itong para sa floor. Yan. So, i-connect lang natin dalawang hose na to. Yan. Super easy. Then, ikakabit natin to dito sa machine. Ayan, make sure it's locked. Ayan, make sure it's locked. Kasi malalaglag tulad ng nangyari. Tapos, kukonect lang natin siya dito. Make sure na mahigpit din. Ayan, so tapos na yung isang set natin na tool natin sa paglilinis. So, ito yung para sa floor. Okay? So make sure na pag nag-set, kasi mas magandang medyo naka-align siya dito sa position ng dito sa tangkay. So kailangan mo lang siyang ayusin. So ayusin natin siya. Para mas maayos yung paggamit. So as you can see, ayan, kasi pag hawakan mo siya, ganyan, di ba? Ganito. Ang galing muna natin sa saksakan. Diba? Pag so, mas maganda naka-align tong position no. Hindi ko alam takot dito. Ayan. Tapos, press mo lang siya ganyan sa power. You can use it na. Tanggalin mo lang yung USB. Gamit mo na siya. So, ito yung first set. Yung para sa floor, yung pinaka-favorite ko na set dito.
yung next naman natin i-assemble is itong parang mayroong extension hose. So dito mo ikakabit yung dalawang tools sa paglilinis. So unahin natin itong isa. Ito yung magandang gamitin kapag may gusto kang mga dumi na kunin sa mga sulok-sulok. Ayan. So ito yung pwede mong gamitin. So kabit mo lang siyang ganyan. And magagamit mo na siya sa panglinis ng mga sulok-sulok ng bahay mo. Next is itong isa, may kasama na siyang brush. Kung may gusto ko habang binabrush na, syempre malalaglag yung mga dumi. So diretso na rin siya na mahuhulog. So ayan, kakabit mo lang siya ganyan. Okay, so ganyan lang kasimple guys. Ayan, so pakita namin sa inyo guys kung ano yung nakuha ng vacuum namin in very short time sa pagsubok namin ng gamit nito. Ayan, tanggalin natin. Ayan, so kita nyo yung mga buhok, saka yung mga maliit na bagay na yan na pwedeng makain ng baby namin. So napaka-essential talaga nitong vacuum